Ngayong umaga guys, pag-usapan natin yung trabaho ni Mister, kung ano talaga yung trabaho ni Mister at bakit gusto pa niyang magtrabaho sa mga nagtatanong. Ang video na ito is rated FVG. FVG! Anyway guys, good morning. Aalis si Mister guys, pahalik-halik. Kasi guys, paalis na naman, trabaho na naman daw siya. Oy. So, meron tayong mga story time dito, ano? Hahalik na naman daw siya guys. Hindi, ganyan si Tommy. Pang ilang halik na ito. Oy, grabe si Tommy magkahalik. Yeah, but it's not raining today, so I don't need this in my. Okay, give it to me. Put it in the trunk. Okay. You can sit in the car. Marami po sa inyong nagtatanong kung ano po talaga yung trabaho ni Mister. Pero, sinagot ko na ito noon. Ang trabaho ni Tami pa iba-iba talaga. Pero, sasagutin ko yan. Samahan ninyo muna ako kasi maglilinis tayo doon sa ating bakuran sa luyo. Tam na natin og kanang gulay, no? Mga gulay-gulay. So nga, karon mo gawas ko. Pero bago ko maligo, magna ako'y buhaton, no? Bago ko manghinlo sa akong lawas, na ako'y dapat buhaton sa gawas. Ang guna. Nang liki ang akong mait guys tungod sa katugnaw. And so maligo ko akong na maligo ko, mahinlo na pud ko. Mahinlo na pud ko ang akong buhaton ani. Samtang hugaw pa ko, maghinugaw-hugaw ko dito sa lawas at tanawa na akong buhok ko, tanawa ko na akong buhok. Mugawas ko. Gawso na to dito kay daghan yung kay buhatonon pa no. Nya karon mura ko gilaay ba. Kay wala mo gud akong asawa, nagtrabaho na pud guys. Daghan kay nag-ingon di ay nga nindot kay imong kinabuhi pero ikaw ra pirmi nag-inusara. Mag-inusara man jud ko pag wala akong bana no. Pag og ang akong bana mo wala gani na dire. Tika na ako nalimtan. Wag gani na dire, wa ako ra jud usa no. Nagtrabaho man na siya, nagtrabaho man. So lisod pud kaayo atong pugnan nga mao may ang gusto. Bisag okay na nga hindi siya magtrabaho. Kinahanglan man daw niya magtrabaho kay kung di siya magtrabaho iyang lawas magsakit. Mura siya di siya kabaluon sa buhaton niya ba. Naman diri ako mga gamit. Mao ni ako mga gamit. Ikini siya mao ni kaon nato ni at saka ang sa pa man atong kaon. Ito lang gloves lang. So ito na nga, nagtatrabaho lang ako dito, no? Naguna sa bukid. Mura lang gugog na sa bukid. Para lang ako talagang nasa bukid rin na naglilinis ng ating bakura, ng ating, mga sagbot-sagbot, para maganda din yung tignan no pag summer kasi kapag hindi natin lilinisin ang summer natin guys pangit. So mag-start na nga tayo doon sa mga katanungan kung ano talaga yung trabaho ni Mister. Ang trabaho ni Mister po talaga is ano yan siya noon. Nagtatrabaho yan siya sa movie theater na malaki no doon sa city. Kahit iba-iba yung trabaho niya sa movie theater. Isa siyang projectionist and AV Tech, okay? Projectionist siya sa movie theater doon sa sa Times Square. Pagkatapos niya na-stop siya noong 2010. At saka pero, mayroon po siyang mga extra. EV technician po talaga yan siya. So, ngayon, yun yung ginagamit niya, no? At saka, yung kaibigan niya, sabi ko sa inyo, kaibigan niya na may-ari ng kumpanya. So, yun. Doon siya ngayon. Tawag-tawag. Parang ano lang sila ba, kung kailangan nila ng tao, tinatawagan si Mister. So, yun. Ginagamit na yung EV Tech. So, parang gano'n lang din, projectionist, everything, iwan ko na lang. Pag may movie, guys, mga premiere, guys, sila yun, kapag kinukuha yung kumpanya ng kaibigan ni Tami, sila yun ni Tami ang magtatrabaho. At saka yung anak ng kumpanya ng kaibigan ni Tami, sila yung magtatrabaho sa movie premiere. Marami na si Tami actually namit na mga celebrity, no? Hindi man sa pagmamayabang kasi si Tami talaga ayaw din niya makipaghalubilo kahit picture man lang sa mga celebrity, ayaw niya. Paminsan, kapag may kasal, kung hinahire yung kumpanya ni Mister ng kaibigan niya, kumpanya ng kaibigan ni Mister, so yun, nagpahangin lang ko, nag-relax lang ko dito kay tugnaw kayo ng hangin, kusog kayo nagtago ko. At saka so makitignan lang yung itong mga pinagagawa ko dito, garden lang may ito, naglilinis lang ako So kapag may wedding, kinukuha din niya sila Tami, ng mga screen, mga mute sound, ganon. And then yun, uuwi na sila. And iba naman yung maghakot pa ng mga equipment, no? Mga equipment ba? Ganon. Ganyan yan sila. Yun yung trabaho ni Mister ngayon. At paminsan din makikita ninyo si Mister at saka mafi-film ko siya paminsan ba na nasa office siya, tulala siya sa laptop niya. Yun, nagtatrabaho yan siya ganyan. Paminsan kasi yung mga movie theater din tumatawag. Magtatanong kung paano ayusin yung mga
ano nila, mga equipment sa movie theater, kasi ang dami talagang alam ni Mister. So, inaayos niya yon, tinatawagan siya, binabayaran siya paminsan tatakbo siya sa theater para ayusin. At paminsan din, meron ding mga movie galing from other country, like Greek. Pag may mga show yung mga Greek dito sa US, si Tammy yung tinatawagan at saka ayusin yung yung mga subtitle, yung mga logo. So yun, si Tammy yung mag-ayos kasi marami silang request actually. Binabayaran din si Tammy per movie and per hour, hindi per hour, per movie at saka si Tammy na bahala magcha-charge sa kanila kung mahirap ba yung trabaho na pinagawa sa kanila. So yun siya. At sa mga nagtatanong din kung bakit nagtatrabaho pa si Tammy na may edad na ganun, at oo talagang may edad na yan at saka ang sakit na ng katawan niya paminsan, no? Kasi may edad na nga at saka may problema siya sa likod niya. So hindi man siya mag-stop guys, matigas talaga ulo niyan. At saka yun, ito na yung mga naganap ko dito, ito na yung mga natrabaho ko dito, no? At saka ang ganda ng panahon yung kahoy, yung maganda na, nag-start na siyang magsibol. Ito siya guys, actually, yung mga gawaing ganito is talagang nag-enjoy ako. Ang iba, stress daw itong mag-garden, maglilinis. Para sa akin guys, part ito sa aking stress reliever ba? Parang mawala yung stress ko at saka mawala yung buryo sa utak ko. So yun, ang ginawa ko dito, naglalagay lang ako ng mga sako from last year na lupa. Yung lupa dito, binibili po para i-mix sa aming lupain. Lalo na dito sa akin kasi yung lupa ko is puro bato, kailangan ko dagdagan ng lupa, no? So yun, nilalagay ko lang siya, minimix ko sa original na lupa dyan sa ilalim para ang mangyari, magtanim po ako ng mga pangsidling ba para ready na po tayo. Kasi meron na akong nalagay na seedling kaso parang hindi pa ako masaya, kailangan kong dagdagan ng marami, no? Kasi hindi talaga kumpleto. Sana andito pa rin kayo hanggang summer. Keep watching guys kasi mataas-taas pa itong veggie at charot. Ang dami kong labahan. Ang dami kong labahan guys. Lalabahan ko guys, look oh, punong-puno oh. Grabe si Batman, oy. Maglaba lang ako. Kala ko andun si Misty oh. So maglaba tayo kasi ang daming labahan. So, kigwa hurts na talaga jud. Meron po akong naririnig na momo sa taas. Paminsan, hindi ako takot, no? Paminsan, takot. Yung takot na okay lang, yung naglimbaot lang naman ang akong balahibo. But anyway, continue tayo sa paglalaba. Sobrang quiet ng bahay guys. So naririnig ko, pang ilang beses na actually ko yung narinig, yung parang may naglalakad or parang may something sa taas. Sa attic yun na side kasi dyan walang kwarto kung saan ako ngayon. Sa taas niyan wala. Iwan ko na lang itong bahay na ito. Ang daming naririnig.